So, welcome to our vlog. So, it's me, Batang Ilocana. Nagbabalik ko naman. Alam, ba't ba ganun na ganun? Noon pa tong buhok na to eh. Tapos gusto ganun yung hairstyle. Ganyan. Diba? Subukan mong maging pancake. So, hinihintay ko si Papa kasi may hinahanap siya na key. Nahanap ko yung key na hinahanap niya. Dito ko siya nahanap. Teka, mukhang binobola niya ata ko ah. Gusto niya maiwan ako dito. Para lang hanapin niya doon. Ito yung hanap ko. Dito ko siya nahanap. Inanon ko kasi siya tapos biglang nagpakita sa akin. Ito. Ito talaga. Ito. Ano ba ito? Hindi ko yung tinatago ha. Naging pancake na naman. Welcome to vlog.